guys. Luya. Okay na guys. Pinya. Pineapple. Okay, gikaon na ako guys kay nagam sila nga. 1 month na sila ngadto. Ilan hatag. Kabunaw. Kaya bukas guys, no? Nilab. Ang lamig. Huwag na ako guys, kaya sa akong hipon. Kaya matiwas ng ganyan bilang. Kaya. Grabe ka puno. Thank you.